Ayun. Diyos ko, ginakul-baan mo na. Ano? Si Sir Lady. Madonna of Japan, that statue of Madonna. Kasi ginawa yan for show. Tawag ito, ano? Panahon na nila Marcos, dinevelop siya into pag ihapon, pero ang kanyang amenities ay mga service din ng Pilipinas. Sige, sa highest day. Ay, pipicturean ako ba? Pwede mo. Mamaya saan mas maganda kung sa may San Juanico. Ay, away na yan. Uy, may ano. Forever. No, ay, pwede mo na. Pwede mo. Wala na sa jurisdiction ng Leyte ang Tacloban politically. Because highly organized ng Tacloban, independent city na siya. Capital of the seat of the office of the provincial governor and the Sangguniang Panlitol. Naagawa na sa center of city. Dili na siya. Dili na part na sa city. Bakit yung mga nakikitin yung bus? Sa kuya pwede mag-stop dito sa pictures. Hindi siya talaga. Kapag hindi kayo. Ay, good system. Ganito kasi ito na wala yung supradaan man. Nalikay mo, hindi siya may sobrada. Ako na lang ito. Stay na sila. Wala na plang halita. Natawag siya ng puso. Ang puso ito si Carrot Man. Ah, si Carla. Si nature. I'm at San Juanico Bridge. Ay, wait. Pero di ko post on to like sa Manico Beach. Pero ang problema, Ayun. So that's the San Juanico Bridge. Haba, diba? Oh. Okay, going na po tayo. island na yan. Ito na po yung San Juanico Bridge. Charot. Ayun! Ay nabayari ng Talalihan. Here. I-develop it na kasi para maging maglalagyan nila ng address. Oh my gosh. Ayun. Diyos ko, ginakul-baan mo na. Magtulo ko. Kaya ba siya nagdaga ko sa cellphone. Hindi na pwede mapataasan. Pag ano sila, Dalawa. ano yan, may encounter or may kailangan nila Itas. ng support. Alis. Hit. Wala nga na ano. Nakibang. Correct no, Basayan? Basayan Chapel. So here's the church. May mga nakalagay. May pangalan, wala. Ay. Mga pangalan, hindi lang masyado nababasa. Ah. Mga
Pasay Church. Dito lang tayo makapag-picture-picture kasi sarado ang simbahan. Halos sa labas. Barangay Basyaw. Dito tayo sa ano ganito? Wait. Saob Cave, Barangay Basyaw, Pasay, Samar. So yan, Saob Cave. Dito look lang ng Ate, ba't dito sa kuweba kayo naggumagan-ganyan? Ha? Malamig? Bakit kung mainit ba, ate? Anong nangyayari? Napuputol yung tipo. Ah, Kamatigas. Dito, malambot ang tipo. ang mga napakaninga turista pero pag ikaw ba higit? Malamig dito. ay sorry. Yung mga nandyan, skeletal remains ng mga taong namatay during World War II na kinalect ng mga residents, nilagay lang nila sa isang lugar. Pwede bang pumasok? Pwede. Sige, mauna ka. Excuse me. May ano dito naman pa. Nandyan yung mga mga remain, yung mga skeletal remain dyan. MacArthur Landing Memorial Park, Red Beach, Palo, Province of Leyte.